Walang ngas-ngason. Kulay. Baka yung iluto na nita. Ikin ko. Bulaklak. May saluyo. Mata ka na mo? Hindi. Bali-baliin yung taktar-tariwa. Kintan. Inangal. Kami lang yun. Inangal. Tarang patola. Malunggay. Bunga ng malunggay. Okra. Papaya. Nga pida, kin talbos namin, kin agayo. Nga po na, natam. Yan. Dinangdang, inangol. Yan, lalagyan ng bagoong. May tira-tirang kin. Ulo. Tira-tirang mga ihaw. Sayang kasi pag mahal ang bangos. Ito tayo order. So inuuna muna yung mga matitigas gaya nung malunggay tsaka yung papaya. Pinayasan niya. Tapos okra. Tatakpan nila ulit. Tignan natin. Medyo malambot na yung papaya. Yan yung patola na ni tatay ko. Bunga ng patola ni tatay. Dinindang ng Pangasinan. Ilagay na yung saluyo. Saluyo. Tapos yung daon ng kalabasa. Luto ng Pangasinan. Tapos na. Tapos steam pa yan. Steam vegetables. Ilagay na yung sahog. Alright. Okay na, tapos na. Tapos na yung Sarap.
Tapos na. Yan, kain na na. Yan ni Siri. May talangka. Ito may pirito eh. Pirito. Ito nga natin ah. Kaya may inyang. Ito na bang minaran ko tayo? So, kabasi. Kabasi. Kain muna kami mga aro. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Ano sa raya eh? On. Jane, magano Jane? Ako ang tigawang ko. Lagi ka. Walang malagsuabong. May sa sumulag. Hindi ba kipay po sa ay? Saan ba niya? Tingin. Tingapin ko na mo. May kalamansi. Ay, strong naman. Magkira ni magkano? Yung si, ayun si Kina, mga Maraming kita. Mga laki ni para na pa. yung mga sa mupuspusan, sa mga iday sa inasin. Umanad na may Buo gulo. ka pala ka inasin ha? Ang kapre na si Banta ko eh. Ah. Tawag na yan mo. Dahil sila bakit ko na mo. Alagal ka, hirong ka dito na magano, hirong ka ni magano. Mga ka-Jane, sa Panangan, probinsya, kumain kami sa labas. Ano nang ka-Jane, tuya, ayan, nananda ka YouTube. Tanga. Kain na. Tapos may kalamansi, may ito, talangka. Ito lalaki. Kasi itong ano niya, itong ganito niya dito. Anong tawag dito? Napaibinay. Ito yung may ang kapla. Ito yung babae. Pising mo, talag ko lang may pising mo. Yan o, babae yan. Ito babae. Babae at lalaki. Ang gapi kaba yun. Yan. Walang kaba yun, yung bakla. Tinatawag nila ito. Ito lalaki. Ito lalaki na naman oh. Ayan. So lalaki at babae. So walang bading ngayon. Yan oh. Sige mga aro, salamat. Kain muna tayo. At ito yung aligi niya oh, aligi. Aligi. So ewan ko tong lalaki kung mga payat pag lalaki, pag babae maraming aligi. Taba. Ito masarap ilagay sa kanin. Masarap ang pagkain. Gulay, ginangdeng. So mga subscriber, magsusubscribe, maraming salamat. At sa mga nanood, maraming salamat. Sa mga nagko-comment, maraming salamat po din. Keep safe and healthy. God bless. Thank you. Bye-bye. Napaalang ngas-ngasin. Kulay. Baka yung iluto na nita. Ikin ko. Bulaklak. Lumay sa luyo. Mata ka na mo. Hindi. Bali-baliin yung taktar-tariwa. Kintan. Inangal. Kami lang Inangal. Tarangka, patola, malunggay, bunga ng malunggay, okra, papaya. Ang kapida, kin talbos namin, kin agayo. Gapo na, natam. Yan. Dinangdang, inangol.
lalagyan ng bagoong. May tira-tirang kin. Ulo. Tira-tirang mga ihaw. Sayang kasi pag mahal ang bangos. Ito na order. So, inuuna muna yung mga matitigas. Gaya nung malunggay, tsaka yung papaya. Lago na yan. Pinayasan niya. Tapos okra. Tatakpan nila ulit. Saan tignan natin? Medyo malambot na yung papaya. Yan yung patula na ni tatay ko. Bunga ng patula ni tatay. Dinindong ng Pangasinan. Ilagay na yung sayot. Ay, saruyot. Saluyot. Tapos yung daon ng kalabasa. Luto ng Pangasinan. Tapos na. Tapos steam pa yan. Steam vegetables. Yan o. Ilagay na yung saho. Alay. Okay na, tapos na. Tapos na yung Sarap. tapos na. Yan, kain na. Yan, Siri. May talangka. Ito may pirito eh. Pirito. Ito nga natin ah. Kaya may inyang. Ito na bang minaran pa tayo? So, kabasi. Kabasi. Kain muna kami mga aro. Ayun. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Ayun, saraya eh. On. Jane, magano Jane? Ako ang tigawang ko. Lagi ka. Walang malagswabong. Hindi sa sumunod. Hindi ba pipili po sa ay?
Tinapit ko na mo, may kalamansi. Ay, strong naman. Magkailan ni magkano? Yung si, ayun si Kina, mga Maraming kita. Mga laki ni para na ba? yung mga sa mupuspusan, sa mga iday sa inasin. Kumanad na may Mo gulay. ka para ka inasin ha? Ang kapre na sa mantakil eh. Ah. Tawag na yan mo. Dahil sila ba filter na mo. Talagang kairong ka dito na magano, kairong ka ni magano. Mga ka-Jin, sa may Panangan, sa probinsya, kumain kami sa labas. Ano nang ka-Jin, tuya, yan, nananda ka YouTube. Tanga. Kain na. Tapos may kalamansi, may ito, talangka. Lalaki. Kasi itong ano niya, itong ganito niya dito. Anong tawag dito? Napay-binay. Ito yung may ang gapla. Ito yung babae. Pising mo, taling ko lang may pising yun. Yan oh, babae yan. Ito babae. Babae at lalaki. Ang gapi kaba yun. Yan. Walang kaba yun, yung bakla. Tinatawag nila ito. Ito lalaki. Ito lalaki na naman oh. Ayan. So lalaki at babae. So walang bading ngayon. Yan oh. Sige mga araw, salamat. Kain muna tayo. At ito yung aligi niya oh, aligi. Aligi. So ewan ko tong lalaki kung mga payat pag lalaki, pag babae maraming aligi. Taba. Ito masarap ilagay sa kanin. Masarap ang pagkain. Gulay, ginangdeng. So mga subscriber, magsusubscribe, maraming salamat. At sa mga nanood, maraming salamat. Sa mga nagko-comment, maraming salamat po din. Keep safe and healthy. God bless. Thank you. Bye-bye.